Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng Korean potato side dish or Gamja Jorim. Siyempre, kailangan natin ng marbles potato, 3 tablespoons of sugar, 3 tablespoons of soy sauce, oil for frying, kailangan natin ng sesame seed, and onion and garlic. Yan na nga kailangan natin. Siyempre, huhugasan muna natin ang ating marble potatoes and then ipapry natin siya. Pag nakita nyong golden brown na siya, ilalagay na natin ang ating garlic. Then, ang ating white onions. Tunawin natin ang ating sugar sa ating soy sauce. At ihalo na natin to sa ating marble potatoes. Kuluin lang natin ng konti. Ayan na ang ating Gamja Jorim. O diba, ang dali lang gawin? Okay naman. Huwag kakalimutan mag-like, comment, and subscribe. Kung meron kayong gustong ipagawa sa akin, comment down below lang kayo. Hanggang sa muli! Bye!